Mga katablers, no, pag-usapan natin yung magkano ang sahod dito sa Japan. Mga katablers, ang sahod dito sa Japan, iba-iba kasi iba-iba yung mga position, iba-iba yung mga skills, at saka depende rin sa kumpanya. At saka depende rin sa mga Pilipino na mga trainee, mga bago o ano, kasi iba-iba talaga ang sistema sa mga katulad nating mga OFW, no? So mga katablers, pag-usapan natin kung magkano yung sahod dito mga katablers sa welder. Sa welder mga katablers, yung sahod talaga yung baga starting mo lang dito sa welder 1,500 yen ang oras. Yun ang totoo. May mga 1,800, may mga 1,900, may mga 2,500, no? Depende sa ano, may mga 3,000 ang oras or mga 3,500 kasi yung iba mga katablers is puto na, mag-isputo na lang. Baga yung tinatawag sa atin, mag-contract ako ng 1 year dito, 6 months dito. So 3,500 yung oras nila. So sa mga babae naman mga katablers, welder na mga babae, may mga 1,400, 1,300. Depende kasi yan mga katablers sa posisyon, sa skills mo. Pero yung mga iba naman dito, katulad doon sa mga manukan, sa mga factory, may mga 900 yung oras nila. May mga 850, may mga 1,000. Iba-iba kasi mga katablers Pero sa hapon talaga, yung sa kanila, ano yan mas mataas sila kaysa atin. Yun ang real talk. Yun ang totoo. Pag Nikkei ka, siguro, malibel ka. Malibel ka sa mga hapon. Yung iba rin, hindi rin Kumbaga yung tinatawag na blood Japanese ka, kahit nga yung iba, kahit na yung may mga asawang mga hapon, mababa pa rin yung sweldo nila Hindi mo masabi na pag Pilipino ka, libil ka sa hapon. Mali yun. Isang kabastusan, isang mali na isang mali na mga pananalita yun. Iba kasi ang sweldo sa hapon at saka iba yung sa mga Pilipino. Depende kasi sa mga posisyon, sa mga blood ba. Example sa mga yung kahit na yung mga Nikkei dyan minsan may mga mababa rin sila, lalo na kapag trainee. Pero doon sa trainee, pag-usapan natin yung monthly na lang. So maka-monthly ka ng 150, okay lang siguro sa inyo, di ba? Kasama na yung overtime, 150,000 pesos. Okay na yung mga overtime. So siguro yung pinakababa siguro mga 120,000. Okay na yan sa inyo. Yun ang real talk, yun ang totoo, no? So pag-usapan natin yan kung may mga overtime ba. Depende yan sa kumpanya, lalo ngayon na pandemic. So may mga alas 5, minsan Friday walang trabaho, Saturday walang trabaho. Yun mga katablers. Pero kung magtrabaho ka sa Ubinto, doon sa yung tinatawag yung mga kainan ba, yung nagasupply ng mga pagkain sa mga kumpanya, ngayon may mga trabaho pa sila kung walang nakubit sa kanila. So, yung oras sa kanila mga 1,000 plus. Oras lang yan mga katablers. Kung sa Pilipinas pa yan mga 600 or 700 yung oras. Yun ang totoo. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy dito kung magkano yung iba kasi hindi magsabi. Yung iba kasi parang tinatakpan pa nila. Yun ang totoo. Yun ang real talk. So, dati dito kasi kung malaki yung sahod mo, malaki rin ang babayaran mo sa mga apartment, tubig, yun ang pero kapag matipid ka, walang problema. Yun lang ang pinag-usapan natin mga katablers, no, kung magkano ang sahod dito. Yung sahod dito sa Japan, yun. Yung mga trainee, may mga 100 plus, no? 100 plus yun sa kanila kasama yung overtime. 150, kaya na yan nila mga 100. Minsan nga yung iba may mga pag low down na talaga, makakuha na sila ng mga 100, 110, 115. Okay na yan sa inyo. So mag-apply na kayo dito. Ito na yung panahon. So sa first video ko, doon mo makita kung paano mag-apply dito. Kasi mga katablers dito, matagal-tagal na rin ako. Kumbaga tinatawag nila na permanent visa na ba? Yung permanent visa na yung visa ko. So may time na rin na uuwi na rin ako ng Pilipinas pagdating ng panahon. Kasi dito kasi mga katablers
Kumbaga, ang buhay dito, wala namang problema sa trabaho. Yung katulad sa ano ba, yung sa operating system, araw-araw, yun ang gawin mo. Yun lang mga travelers. Napakaganda dito sa Japan kung trabaho lang. Pero kung sa sarili mo, kung pagdating ng panahon na wala na, lugmok na yung buhay mo, wala na. Yun ang dapat isipin natin na mag-ipon tayo. Yun lang mga travelers. Maraming salamat sa inyo. God bless you.